Okay, mga guys, nandito ko muli para ayusin lagyan ng tubig yung aking radiator para hindi mag-overheat. Dinukot mo na yung lock dito sa loob para tanggal ito sa harapan. Yan mga guys. Okay. Tapos yan. Ano makakalimutan ito? Pagtakip. Kaya kailangan siyempre tayo sa social ito mga guys, mineral ininom itong aking sasakyan para hindi siya kakalawangin yung radiator niya. Ayan. Balik ulit. Tapos ilalako ulit ang tornilyo. Yan mga guys, lapit na ako matapos paglagay sa tornilyo. Tapos ibabalik ko itong yung pinalitan kong rim, dadalhin ko sa bahay. Tapos asyete, titingnan ko kung kailangan na bang lagyan. Mamaya ko lang ng konti. Hindi na naman guys. Okay. Loh. Yan. Para ito lagay para